Guys, good morning mga kapwa Filipino. Knockout ang ABS-CBN, 70-11. So 11 lang yung kumontra. So kung mga kumontra doon, syempre itong dating reporter, si Sol Aragones, De Venecia, si Zarate, bayad muna daw. Abortado, ano kaya ito ni Joaquin. At saka itong artista na si Vilma Santos, Recto, asawa ni Senator Ralph Recto ng Batangas. Si Bolilia, Tejada, at saka itong si Benny Abante na nag-raise ng immorality ng contents ng ABS-CBN. Tapos si Kimbo na nag-dissent, no? Tapos itong si Hataman, si Mujib Hataman, and then si Maceda ng City of Manila. So ito yung 11 na mga pabor na mabigyan ng prangkisa ang ABS-CBN. Sabi ni Senator Risa Ontiveros, maniningil daw ang kasaysayan. Well, ma'am, with hashtag defend press freedom, hashtag solidarity with ABS-CBN workers. Parang mukhang sangkalan na naman dito yung number 11. Number 11, it becomes millions if it's international, gaya kay Madam Maria Angelita Reza ng Rappler. 11 million employees daw lang yan. 10% ng total population ng Pilipinas yun, ma'am. Slip of tongue, ha? Wow. Kung mo ba mga Australian na nag-i-interview sa'yo, guguyuin mo na. Kaya ka nahahatulan na ang fake news. Defend press freedom. Paano na-connect ang press freedom dito sa prangkisa ng ABS-CBN? Pag hindi napagbigyan, wala nang press freedom, mga loko-loko. Unang-una, ang freedom na yan, hindi naman absolute. And then ang prangkisa, it can be granted or not because it's only privilege. Diba? Pribilehiyo lang yan. Parang driver's license, pwedeng bawiin anytime. At walang samaan ng loob. Nakakalungkot lang naman dito, syempre, sa mga empleyado ng ABS-CBN na mawawala ng trabaho. And alam naman, expected na yan At saka isa pa, marami naman silang malilipatan, hindi lang naman ABS-CBN ang nandyan. Tsaka syempre, ibang mga network, i-hire yung mga yan, yung mga taga-GMA, mga dating ABS-CBN people na napunta ng GMA, mas maganda ang offer sa kanila. Diba? Syempre, nakakalungkot na matagal ka na nagtrabaho sa ABS-CBN, and I have a cousin there, nasa tower nila yun, isang engineer. Pero wala. Talagang kailangan natin. We have to stand by facts, not by emotion, na paawa effect, na may sangkalan kaming 1,000 manggagawa. Ang sabi ng BIR, 4,000 lang naman. At etong kanilang troll, si Kuya Kiko, ang sabi niya, if ABS-CBN can't get a renewal of franchise from Congress, I'm asking the government to abolish the DOJ, BIR Dole, SEC COMELEC, and DFA, because those agencies are futile of clearing ABS-CBN as well as abolishing the zoo in Congress. Well, pare Kuya Kiko, hindi mo ko naiintindihan at ayaw mong intindihin ang sinabi ng DOJ, 100% Filipino si Gabby Lopez. Totoo naman yun, 100% Filipino siya, and there is no problem about that. Okay? The problem is on his being an American citizen. Tsaka yung kanyang loyal, yung kanyang allegiance. 'Di ba? He continuously enjoys the privileges of being an American. Ngayon, BIR, okay, they have tax clearance. Pero nung tinanong, sabi ng taga ng BIR, still, even though you have tax clearance certificate, you can still be investigated. So, hindi ko may clearance. So, anong nakita rito sa BIR nung inimbestigahan? Yung almost 15 billion? Nung in-scrutinized, ang sumasagot nito yung Inglesero, ang galing ng accent nung kalbo. Siya mismo nalito ron sa figures. And then, tinanong, tragis, ang laman lang pala nun ay mga
withheld income taxes ng mga empleyado nila. So, yung tax dapat na binayaran nila, dapat galing sa ABS-CBN pocket sa kumpanya. Pero hindi. Kiniklaim nila na laki ng binayaran nila. Putragis, kaya naman pala napakalaki galing sa mga buwis ng mga tauhan nila. Tapos sila naman, ginamit ang PESA para imbis na yung 30% yung tax na babayaran nila, mula, parang ganito, kung umita ka ng 1,000, 30% is 300 pesos. Sa GMA 7, 300 pesos pinabayad nila ngayon sa gobyerno. Ang ABS-CBN, so, hindi nagbabayad. Kaya natatax evasion sila eh. Dinidemanda na tuloy ng BIR. At nakikipag-settlement na lang sila para discounted ang babayaran ng putya. Pero yung mga empleyado, auto-debit. Walang negosasyon. So, instead na bayaran na yung ganung kalaking halaga, after a 6 years na tax holiday, ibig sabihin hindi ka magbabayad ng tax kapag nag-register ka sa PESA. So, 5% lang ang binabayaran nilang buwis. Napakaliit na halaga. Ngayon, dito naman sa DOLE, sinabi rin dito kasi na wala daw paglabag sa mga sa batas ng DOLE. Ang tanong, kung wala, bakit may mga kaso sa NLRC? Merong mga kaso na nakapending ngayon sa Court of Appeals at saka sa Supreme Court. Diba? Mga labor disputes. So, ibig sabihin, maaari ngayon compliant na ang ang ABS-CBN. Diba? Pero ang tanong is, in the past 25 years, what have you done? Diba? Kasi, ginampanan mo ba ang iyong tungkulin para sa special privilege, the highest privilege for mass media na binibigay ng gobyerno? Diba? Kung ngayon ka lang nagtino, kasi magre-renewal ka. Well, that's not a good move. Pakitang tao. Securities and Exchange Commission, Kuya Kiko. Sinabi ng SEC, compliant sila, ganito, ganyan, Filipino sila. Hearing resumed. Okay. Pero nung in-scrutinize, sabi ng All those SEC, hindi ako nagkakamali, against the adoption of the committee resolution denying the franchise application of ABS-CBN Corporation, please ask to be counted. The committee secretaries were directed to count the votes and record the same. PDR katumbas ng 1 share. At merong Yung nasa dito po sa plenary, pwede po taas po na kamay yung Cong Zarate and Cong Abante. Makabili ng PDR. Nagkaroon ng Cong Zarate control po. dito sa Yes, Mr. Chair, sa ABS-CBN. I'm formally registering my negative vote to the So, sa madaling salita, resolution tayo sa batas. Basta on the ang floor. halaga kumita. Thank you, Mr. Chair. Noted po, Cong Abante, Cong So, Zarate, sabi rin Cong nila, Abante. ministerial lang naman. Ganun din po ako, I Kapag register my nag-comply ka negative sa vote batas, on the resolution. may ginawa ka, isinubmit Noted mo po. ulit, o pwede ka So nang ngayon po, lumabas. bibigyan po natin ulit ng time ang secretary at So, yun bilangin lang, po yung no votes ministerial, naman ibig sa sabihin, Zoom and sa text and sa email and sa lahat ng ibang pwedeng platforms. sabihin natin na kapag ganito yung sinabi nila na clear, absolute na yon. Hindi. Naging compliant lang, nag-submit ng mga hinihingi, so kaya binigyan nila ng compliance. Parang compliance certificate, ganun lang. Tapos, etong COMELEC. Ang COMELEC, bulag-bulagan din. Kahit nakitang-kita naman yung political biases nila. Ang ginawa lang ni Trillanes, yung kay President Duterte ba yan? At nagmukhang tanga ang mama nung debate nila, buti nila magaling siyang magdala. At ang iplinay din naman nila, itong binayaran ni Trillanes na violation sa batas ng COMELEC. Puro mga paninira sa kandidato, sa kalaban niya. Pero mo, tinatakbuhan niya Vice President. Ang binubugbog niya sa paninira niya, Presidente. May toyo talaga. Itong si Senti. Si Prof. T. Ngayon, ito namang Department of Foreign Affairs. Diba? Sinasabi nila na ganun din, walang problema, compliant, na ganyan-ganyan. Filipino siya. Diba? Alam nyo, itong mga ahensya na to ng gobyerno, dapat itong papanagutin. Dahil, bakit ka magbibigay ng ganyang certificate, magbibigay ng ganyang assurance, di ba? Without scrutinizing properly, di ba? Yung mga korporasyon na humihingi niyan sa inyo, di ba? Hindi ko mo nakita lang siguro pangalang ABS-CBN, ayun, bigyan na. Ano ba kapalit niyan? Magandang pamasko. My God. So, Kuya Kiko, sa bagay, bayaran ka naman. And no wonder.
So ngayon, itong si Vice President Leni Robredo, sabi niya, tirahin muna natin itong si Lito Atienza, si architect, buhay representative Lito Atienza. Sabi niya, saan ka nakakita ng korte na walang napatunayan ang nag-akusa pero natalo ang akusado? Well, unang-una, Congressman, naiintindihan kita kasi yung anak mo mawawalan ng trabaho dyan sa TV Patrol, si Kuya Kim. No? At sana, naiintindihan din kita kung ba't hindi mo to alam. Hindi ho korte ang committee. Okay? Committee lang yan. Part ng legislative department, hindi ho ng judiciary. At saka isa pa, this is not a criminal case. Okay? This is just like a civil. Walang kulong. And that should be preponderance of evidence po. Hindi beyond reasonable doubt. And ABS-CBN asked for a rule of law, due process of law, and those were given to them. And apparently, itong yung babae, yung justice, may hawak na timbangan na naka-blindfold, no? At nakataas yung kamay. Kaya nakataas ang kamay niyan, guys. Ganun. Nakatakip ang mata. Itataga niya sa kaliwa o sa kanan ang espada na yan. Hindi po pala kulang hawak niya na espada, no? At yun po ang sinasabi na dura lex sed lex. The law may be harsh, but it is still the law. Ganon. Kaya hindi ka nanalo sa district congressman eh. Hindi ka na rin naging mayor uli. Pambirang buhay. At salamat na lang kay Brother Mike Velarde, binigyan ka ng trabaho as a representative ng Buhay Party List. No. Ito namang pangalawang pinakamataas na leader sa ating bansa, si Madam Leni. Ito yung kanyang reaction naman. And for the lawmakers who refrained from granting ABS-CBN franchise, she gave a stern reminder. Malinaw ang mga aral ng kasaysayan. May kabayaran ng bawat pagmamalabis. May hangganan ng anumang paniniil. Darating ang araw ng pagtubos at magbubukal ito sa atin mismo. Ang ganda ng mga pananalita, hindi ba? Day of reckoning, welcome. Wow, ang galing eh. Pero alam nyo, totoo naman. No? Pero ang tanong may pagmamalabis ba? Meron bang, tinutukoy niya kasi rito, ang gobyerno. Baliktarin mo dapat ang ABS-CBN yun. Diba? Ang daming mga empleyado, anong tawag mo sa mga yun? Diba? Magrereklamo ba yung mga yun? If they were treated by ABS-CBN management properly? Tangina, imagine 16 years, ha? Hindi man lang nila ni regular. At si Maria Reza, nung nasa news department pa siya, ipoprobationary niya, 16 years, na nasa ABS-CBN, mukhang nauna pa sa kanya. Pambirang buhay naman talaga. Tapos banat kayo ng freedom of the press. Yung mga members ng freedom of the press na pinagdadaldal ninyo, ipinakinakawawa Next nyo naman. Natin, all those who abstain from voting, please ask to be counted. The committee secretary is hereby directed to count the votes and record the same. Sabi niya pa, idinidiin ang denial ng prangkisa ng ABS-CBN ng aral, Our Choice of Leaders Matters. Mahalagang pumili ng mga pinunong tunay na sumasalamin sa ating mga adhikain at prinsipyo. Wow! Ano po ba ang inyong mga adhikain, inyong mga prinsipyo? Pag hindi po ba katugma, lihis ng landas. Ang tanong ko ay ito, ikaw ba, Madam Leni, nasa tamang landas? Ngayon, sabi pa niya, kaya tandaan natin ang mga pangalan ng kongresista at opisyal na tumaliwas sa atin o sa ating mga paniniwala upang mapanagot sila gamit ang mga prosesong pangdemokra. Madaling ibig sabihin ganito. Tandaan natin ang mga pangalan ng mga kongresista na yung 70, no? At saka yung ibang mga leaders ng gobyerno natin, wag na natin silang iboto. Yun lang yung ibig sabihin dito. Parang yung ongoing challenge natin. Babawi tayo sa 2022. Diba? May yun. More than a year na lang. Babawian natin yung mga kolokoy na yan. I-unseat natin. And then we're going to put yung mga leaders na talagang may paninindigan gaya nitong 70. Lalong-lalo na yung the big five ng Kongreso, ng committee na to.
ng legislative franchise at saka ng good government. With the kind indulgence of our members, we will allow the Secretary to consolidate the votes from various platforms and Ito report ngayon, the panghuli, result to the si Chair. Corina Sanchez, sabi niya, Hearing is suspended for a few minutes. days prior to denial. Sabi ni Corina, kung walang mapatunayang violations at nagpapakumbaba pa rin ng network executives, ipagkakait pa rin ang franchise renewal at isasarado pa rin ang ABS-CBN, hindi kaya sila kidlatan ng langit? Corina, kinidlatan na po. Kaso tumama sa ABS-CBN, tumama sa inyo. Walang yan. Bakit kailangan nating maging basihan kasi lagi rito ang emotional appeal? Wala ba kayong ebidensya nang hindi sila lumabag sa kanilang prangkisa? Na hindi sila lumabag sa BIR code, sa tax codes natin? Na hindi sila lumabag sa labor code? Na hindi sila lumabag sa quality ng contents nila? Na hindi sila lumabag at naging political bias? Di ba? Alam niyo, 8 accusations sa mga binigay sa kanila. Kapwa Filipino, na 8 diretso po ang ABS-CBN. Alaga nila ang 8 diretso nung 2019 election, na alam niyo naman yung 8 diretso dumiretso sa kangkungan. No? Ngayon, ang akusasyon sa ABS-CBN ay 8, guilty sila sa lahat. Ito na 8 diretso sila. Minalas. Di ba? Ito pang isa, alam niyo kung talagang minamahal ng mga Lopez ang kanilang mga empleyado, pwede naman ibenta nila ang korporasyon. Balik ang kita sa kanila. Gaya ng ginawa nila sa Meralco. Binenta nila nasa, kung doon kakamali, Metro Pacific. Matapos nilang ihanda ang Meralco, na sa kanilang kukuha ng enerhiya na kailangang bilhin at bayaran, and then the contract would last for 25 years. Kaya walang magawa ang gobyerno natin, walang magawa ang Meralco. Mahal ang binabayaran natin, gamitin o hindi, babayaran natin yun. Sa madaling salita, pag dumalo yung kuryente, nag-brownout, o may nangyari, yung nawala na yun, yung power loss, may bayad. So, nagkakamali, may PPA sa mga sa Meralco natin. Na kaya nagpadoble ng halaga ng bayarin buwan-buwan. So, yun ang mga naging malaking problema rito sa ABS-CBN Corporation, kagagawa ng pamilya Lopez. At sa susunod po na vlog natin, bigyan ko kayo ng idea. No? Gagawin ko, papakita ko sa inyo dun sa next vlog. Kasaysayan ng ABS-CBN. At makikita nyo doon that they always associate themselves, ng Lopez family, sa mga politicians. Diba? Just to push their economic, their business interest. So, yun po. Alright? Ako ay nalulungkot para sa mga empleyado ng ABS-CBN na mawawalan ng trabaho. Kasama po ang aking pinsan dyan, si Rene, nasa tower. Yung pag lumalabas yung alas 12 sign off na, makikita nyo yung ECE, si Engineer Rene. Pero talagang ganun At iwan ko lang po sa inyo, huwag nyo kakalimutan ng mag-subscribe kung di pa kayo nakasubscribe. At saka syempre, i-like nyo na rin kung inabot nyo yung ganitong parte. Kung hindi nyo gusto. Diba? So please click like and the bell notification. Hearing resumed. Updated po kayo. Dito na po yung report ng ating Secretariat. Linawin ko lang po, 85 members ang present, 44 po pala yung majority na kailangan. So, lang. ang nag-yes, 70. Salamat sa inyo. Ang nag-no, 11. Dalawang yung nag-inhibit, isang nag-abstain. Ayun, yun ang total. So 70 ang yes, 11 ang no, dalawa nag-inhibit, isa ang nag-abstain. The resolution to deny ABS-CBN's franchise application is hereby adopted. Pursuant to Section 49 of the Rules of the House of Representatives, all House bills and House resolutions relative to the grant or renewal of the franchise application of ABS-CBN Corporation are hereby laid on the table.
The committee secretary is hereby directed to inform all the authors of the bills and resolutions of the decision of the committee in writing, and as far as practicable, though electronic mail within 5 days stating the reasons therefore. Mr. Chair, Mr. Chair, Kong Jonathan. point of clarification lang po. Ano po ba ang ibig sabihin ng laid on the table, Mr. Chair? Comsec. Committee secretary. Parang sir na, ano na siya, kill. Maraming salamat, Mr. Chair. Ibig sabihin po, itong usapin patungkol sa pagre-renew ng application ng ABS-CBN ay hindi lang po isinantabi. Ito po ay tinapos na ngayong araw na ito, Mr. Chair. Tama po ba? That is correct. Kong Defensor. Mr. Chair, in parliamentary courtesy, when a bill is being approved, we don't necessarily vote no because we just lay it on the table just to make it stay in the committee. But technically, Mr. Chair, for a franchise application, the effect would be to kill the application of the franchise. But it is still in our rules laid on the table. And Mr. Chair, as this is a historic moment for the House of Representatives and of course for the Filipino nation, I move that all members, Mr. Chair, who voted for the adoption of the committee resolution be made as co-authors. I so move, Mr. Chair. There is a motion to include all members of the committee who voted for the adoption of the committee resolution denying the franchise application of ABS-CBN Corporation. Any second? I second, Mr. Chair. Is there any objection? Who voted, not present? I'm sorry. I withdraw my objection. Without any objections, motion is approved. Mr. Chair, I Jonathan. move that the committee adopt the other findings and recommendations contained in the technical working group report, Mr. Chair. There is a motion to adopt the other findings and recommendations contained in the TWG report. Any second? Second, Mr. Chair. Is there any objection? Hearing none, motion is approved. Mr. Chair, Kong Defensor. for purposes of transparency, I move that we authorize the chairman of the Committee on Legislative Franchises to release the TWG report and the adopted committee resolution to the public and other committees of the House. I so move, Mr. Chair. There is a motion. Any second? I second, Mr. Chair. Any objections? Hearing none, motion is approved. Mr. Chair, mukha pong tapos na ang usapin ngayong araw na ito. Mr. Chair, I move to adjourn. Mr. Chair, Mr. Chair, Kong Defensor. let me, before I second the motion, let me just congratulate you, also those who voted no. The members of the minority are all here. Those who have worked for the 11 hearings, the 12 hearings, Mr. Chair. Let me congratulate you, Mr. Chairman, again, and the TWG group. I second the motion, Mr. Chair. Mr. Chair, before we adjourn, Yes. I just want to be clarified if this committee report will still be. I just want to be clarified if this committee report will still be presented to the plenary, not anymore. Hindi na po. This is it, no? Okay. Mr. Chair, Kong Garin. Mr. Chair, we are in receipt of some text from fellow members from the minority who would like to insert explanation of their vote. Yes, Just a pwede po moment. isubmit na lang po sa committee. Thank you. Thank you, Mr. Chair. As there are no other matters to discuss and there's a motion to adjourn, duly seconded, hearing is adjourned.